Meron pum-overtake pagka ito sundan mo. Baka mamaya, pum-overtake ka. Bigla ka, papap. Wala ka. Silaw naman yan, po. Silaw naman yan, boss. Sakit sa mata yan. Overtake ka na kita. Sakit sa mata yung ilaw mo. Wala ka dyan. Hindi naman ako overspeeding eh. So, yun, good morning mga kauragon. Good morning, good morning. Nandito na tayo sa Islex. Tapat ng Alaska. Alaska Met. Ano to? Muntinlupa City. Shoutout nga pala kay ano? Steering wheel. Shoutout, idol. At kay Jason Balbuena, shoutout. Ay, Ralph 731. Shoutout, idol. At sa mga magre-replay nito, shoutout sa inyo mga idol. Dito ano lang tayo kasi may nakasunod sa atin na ano eh, nagbi-blinker eh, may spatter na nakasunod sa atin, kaya takbong pogi lang. Stay on your lane lang, stay on your lane para hindi ka mabaril dyan. Ay, anak ka naman ang tawag. Wow. Aray, naku po. Sus. Tutulog ka na ba? Hindi mo naman itabi dyan. May area, may levy dyan. M6, Susan Heights. Yan, Susan Heights. Papunta ng ano yan? Muntinlupa City. M6. Punta ng Bilibid. Bilibid Prison. $60 lang, idol. Kaya may naka-blanket na sunod sa atin. Dahil ay mabaril. Antok na. So, dahil biyahe natin Bicol to Manila, Manila to Bicol, Bicol to Manila, Manila to Bicol. So, yan lang ang routine natin dito.
hams. Ng teteng. Ginawa nyo sa expressway, bakit may mga hams na to? Ang tataas pa ng hams. Shout out nga pala sa pahinanti ko na nananaginip na. Alamang, Philippines, deep fried. Siya. Express me pa ba ito? Ay, ang Philippines. Philippines City. Alamang. Yung Star Mall dito, wala na, giniba na. Dalawang beses na yata. Dalawang beses na nasunog yan. Ano? Wala na. Ay, dibag-dibag na yan. Star Mall na yan. Dalawang beses na sunog. Kaya sinira na tuluyan. Shout out sa 1 viewers. Magpakilala ka. Kung sino ka man, shout out sa'yo. Magpakilala, okay lang. Importante, sumilip ka. Ayos yun, ayos yun. Abutan na naman tayo ng rush hour nito. Abutan na tayo ng rush hour sa Laong Bato. Pasok ka ng mga estudyante. Wala tayong magagawa. Talagang kailangan din natin makauwi. Kailangan din natin makarating ng planta. Pasensyahan na lang. Excuse me.
Sukat exit 100 meter ahead. Ay, nako. Kumusta ka, aking mahal? Sana'y nasa mabuti. Pag-iwan mong pinigil, nagkakaraos din. Ako'y lagi Bikotan, exit, enter. Ohoy, ang bigat naman. Nagsisimula ng traffic sa kabila. Bull-bull na naman yan dyan, ohoy. Ang mahirap pagka dito sa STEC, expressway. Kahit isang linya lang yung gawin na kalsada dyan. Grabe, ang traffic dyan, sobra yan. Mahaba na yan. Kasi palabas yan eh. Marami yung palabas. Kaya sa papasok.
na ng live mga idol. Like. Thank you so much. Like lang po, like. Like lang po ng like, like. Like. Tamsak lang sa pagkakita. Papasok na tayo ng tollgate. Pa-exit na. Pa-exit na tayo. Nichols. Tollgate. Manila tayo doon. Ayaw ko nung naman C5 kasi sobrang layo. Tapos, pila ka pa ng truck lane. Hanggang Mindanao Avenue. So, malaking oras yung malaking oras yung kinakain dyan pagka C5 yun daan. So, dito sa Manila, kunti lang yung truck lane dito. Maluwag-luwag, isang oras, tagos ka na ng NLEX. Uy! Dito yata sa kabila pwede. No, pwede dito oh. May nakalagay naman ang truck eh. Truck. ECT. ETC only. Basta may nakalagay na truck. Okay yan. Ano tayong huli dyan? Tinignan mo sa camera, parang ang liwanag, ano? Sana makahabol tayo. Hindi pa tayo abutan ng masyadong rush hour. Pala natin alam kung na-renew na ba yung nito exemption sa track 1. Uy! Pupunta ka ngayon. Manila, Cubao, EDSA. Ayan, papunta ng papunta ng EDSA. Magallanes. Yan. Mamakit ka dyan, punta ka ng EDSA, Cubao, yan. So, dito, ayan, yan, pag kumaliwa ka naman dyan, pupunta ka ng Pasay, Tagusan yan, Roas Boulevard, Bacoor, tapos dito, ito yung diretso ng Manila, Lacson Avenue. Tatagos naman ang NLEX. So, panorte. Ito'y na to.
medyo inaantok na ako. Makon. Kabila na yan, ano na yan, Makati. Makati. Gusto na, Buendia. Buendia. Uy, habol pa. Uy. Shout out sa mga viewers dyan. Shout out sa iyo, idol. Yan, ano yan, oh. Yan. Buendia yan, Buendia. Buendia, Makati. Baba na yan. Matataas yung mga ano dyan eh. Matataas yung mga building dyan sa Makati. Ayan, kita nyo. Mga building yan. Habol pa. Habol pa. Habol pa tayo, boys. Shout out sa 1 viewers. Ay, bigyan kita ng bigyan kita ng moderator.
moderator ka na, idol. Shout out sa'yo, shout out. Salamat sa ano, sa pagdalaw mo dyan. Pasok na tayo ng ano, Pandakan, Manila. Uragon Tracker Vlog. Hey, shout out sa'yo. Hello my friends. Good morning. Hindi ko mabasa yung pangalan mo kay Chinese man. Stilan. Good morning my friends. Thank you for watching here in my live streaming. Dito na tayo sa ano, sa Quirino Avenue. Bakit na tayo ng tulay ng ano, ng Bayani, Mabini Bridge. Tapos ang sunod niyan, Lacson Avenue. And then Dangwa, Bonifacio Avenue, then NLEX, Uragon Tracker Vlog. Shout out Kabinders Vlog. Shout out idol, Kabinders Vlog. Ibaba mo bahay mo, idol. Drop your links mga idol. Alam mo ba yung kung anong yung street niyan? Yung kanto na yan. Jesus Street. Yan yung Jesus Street. Diba? Banal yan, banal. One viewers, shout out. Drop your links, guys. Drop your link. Ito yung ano, ito yung Mabini Bridge, Manila. Yan. Oh no,
What happened? What happened to you, my friend? What is your name? What is your name, my friend? I cannot read your name. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. We are in. We are in. Lacson Avenue. Hindi pa tayo abot ang ang rush hour. Makakahabol pa tayo. Dalawang bato. Kasi nga, pag inabutan tayo ng rush hour doon, sobrang traffic na naman. Makakagawa na naman tayo ng matinding traffic dyan, mga idol. Marami na naman yung magagalit sa atin. So, siyempre, wala naman sila magagawa, di ba? So, lahat naman tayo may karapatan sa kalsada. Kaya, pasensyahan na lang mga idol. So, kailangan din namin makauwi. At para makatulog ng maayos sa aming bahay. Kasi kung alam nyo lang, ang hirap matulog sa truck. Idlip lang. Manila, Philippines, Lacson Avenue. Talaga dito, magdadaan ka ng Manila, naka-on cam ka para safety. Dami ng pasahero ng Florida. Dami na bang umuwi ng probinsya. So yun, sa mga uuwi ng ng Bicol o kaya Bisaya, so, dapat aga-agahan nyo mga idol. Aga-agahan nyo kasi nga yung daang pabicol, marami ang ginagawang kalsada. So, marami ang road repair papuntang Bicol. Kaya panigurado, matinding traffic na naman yung sasagupain nyo pagka hindi kayo umuwi ng maaga. Ay, excuse. Kasi simula Gumaka, Lopez, Tagkawayan, Ragay, yan, maraming road repair dyan. Kaya mahirap umuwi ngayong Holy Week. Kung uwi ka ngayong Holy Week ng probinsya, kailangan aga-agahan nyo para hindi nyo sagupain yung matinding traffic. Hindi kayo makasabay sa karamihan. Huwag mo na akong businahan, pagbigyan mo na lang ako, buddy. Ang bihira naman,
ang driver niyan. Imbis na businahan mo, ba't di mo na lang pagbigyan ng saglit, di ba? Oras lang naman eh. Bibigay ka, seconds lang. Oh. Para makapasok yung sisingit, di ba? So ito na mga Oragon, yung dangwa. Yan sinasabi ko sa iyo, maraming yan, oh, yan, maraming bulaklak, yan. Maraming bulaklak. Flowers. Yan. So ito yung tinatawag na dangwa. Dangwa. Ano, iba-ibang itsura ng mga bulaklak. Shout out sa one viewer, shout out my friend, shout out. Thank you for tuning in. Anong pangalan mo? Hello my friend, shout out. What's your name? I did not read your name, my friend. Drop your name. Okay? Because I'm Filipino. I'm Philippines. Good morning guys, good morning. Thank you for watching here in my live stream. God bless you all. Oh no, habol pa. Oh, pare, overtake. Okay.
good morning. So, malapit na tayo sa ano? Malapit na tayo sa papasok ng NLEX. Shout out sa ano? Shout out sa 2 viewers. Shout out to viewers. From in the other country. So drop your name, guys. What's your name? No. Yeah. So maraming homeless dito. Ayun, mga homeless. Ayan, homeless. Walang ano. Wala silang mga tirahan. Wala silang ano, permanent address. So the goal of that homeless. Okay? Understand, guys? Shout out to my 2 viewers. Hoy! Checkpoint. Kala ko. Hello guys, shout out. Good morning. Oh, yeah. Bakit ganito kalsada rito? Parang alon. Guys, English please, because you know because you know because I cannot understand the Japanese language. Shout out guys. So, dito na tayo sa So, haggard na tayo. Wala pang tulog. 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 9 hours. 9 hours wala pang tulog. Haggard na yung mukha ni Lodi.
Shout out guys. Thank you for stay here and my live streaming. So good morning. Good morning guys. Habol pa si Balbon. Habol pa si Balbon. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay pagkaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, ikaw lagi. Sinubukan ko. Paring Jason Balpina, shout out, good morning. So, nagising ka yata sa ano ko ah. Nagising ka yata sa boses ko ah. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan. Pare, makipag-uusap ka dyan pare sa mga ano, sa mga bisita natin dyan. Mga bisita natin dyan na ano, other country. So, hindi natin maintindihan yung pinagsisid nilang ano, pinagsisid nilang message. Kasi nga ibang ano, ibang lengguwahe. Hindi naman natin mabasa. So, hindi natin maintindihan, siyempre. Pero kung English pa siguro yan, baka may posibilidad pa na hindi natin maintindihan lalo. Yawa. So, prepare lang tayo ng ano natin. Pang toll gate. Oray pa diday ka.
Wala. Ano eh. Japanese eh. Ano. Ewan ko, Japanese or Japanese eh. Uy, wala. Wala na pala ako. May size ka dyan, boy. Hindi ko maintindihan pa rin kung ano yan eh. Japanese or Isang daan ko. Korean or what? What? So, I cannot understand. Isang daan. Sandaan. Ay na. Ay, wag na. Ito na lang akin. Ay, 50 dito. Morning, ma'am. Arabic bagay ni pare. Arabic. Arabic yan? So, Assalamualaikum, my friend. So, meron na pala tayong mga kaibigan na taga ibang bansa. So, hindi yata marunong mag-English to mga to. Wala, hindi tayo magkakaintindihan niya pag ganyan. Kung English lang sana. Ano na pala ano na to, Inlex. So, Valenzuela na. Kailangan paspasan kasi mahirap mabutan sa mahirap mabutan ng tanghali sa daan. Putik na yan, grabe. Sobrang traffic. Pagka inabutan lang ako ng umaga dyan sa Chaong, so panigurado ang dating ko dito sa Valenzuela, mga alas 12, alauna ng hapon, ganyan. Pagka inabutan kami ng umaga dyan sa Chaong, kaya hanggat kaya, nilulusot ko talaga. Hanggat kayang ilusot. So, hindi naman ako inantok. Hindi ako inantok ngayon. Kasi nga, nakaiglip naman ako isang oras. Kaya, buhay na buhay tayo. Kaya isang oras lang, sapat na eh. Isang oras sa tulog. So, habulin ko pa yung rush hour dito sa Kalawang Bato. Pasukan ng mga estudyante. Kasi mahirap dito pag inabutan ka ng pasukan. Okay, pasukan na yata. Anong oras na, pre? 5 na. Ha? Alas 5 na. 5 medya? Kaya alas 5 na. Butik na yan. Ano na pala? Nakapunta na tayo. Abutan na pala. Pero malilim pa, no? 5 medya na pala yan. Pade, gaulay daw ang induwa na hindi pade. Dahil kuman maano, ikaw na magkaulay dyan. Ayan guys, shout out. Thank you for stay here in my live streaming. So, pwede ka mong mag-ulay dyan eh. Jason Balbuena. Binikol na natin. So guys, yaon dyan si Jason Balbuena. Mag-ulay ka mong tulo dyan. Guys. Ayan si Jason Balbuena guys. Ayan, kaulayan nito yan. Magkaintindihan pa kamo.
kaulay, yan na yan pa rin. Magkaintindihan mo lang kamo dyan ng tulo. Oo. Deleted. Deleted message na tuloy. What's happening? Ayan na pa rin oh. Pa-exit na ako na rin oh. Ayan na oh. Ayan na oh. Wow. Ay! Ay, shit! May ginagawa pala. May ginagawa pala dyan. Lawang bato, exit. Exit yan, lawang bato. Tingnan mo, tigpa ako sa cobra. Dito pala exit. Makakarating pa tayo ng Bulacan. Ano yun, pare? Arabikin mo, pare? Arabic ba? Sige po, I know. Yes, I know. Minali na tuloy sa duwa. Kaya mo kayo pagkakaulay. Minali na lugod. Oh. Wala na. Pade, iling nga daw mga profile kaya, pade. Hindi nga daw mga profile kaya. Kung ano mga pamandok kaya. Bahal mga aswang yan. Okay, we are in my hometown in Valenzuela City. Hometown na talaga. Hindi na Bicol yung hometown mo ha. Valenzuela na. Eh pa rin, nagibi na pa rin. Hey! Why are you crying? Done crying. Done crying, my friends. Be happy. Dali, ikaw lang yan, ani pa rin. Nag-ibig na ako. Nag-ibig ako. I'm sorry, my friend, because I did not understand your message. Okay? You know, I'm Philippines. I'm not Japanese. Filipinong Bicolano.
If you don't speed up, please. Wala na dito yung ano, yung malaki yung paa na ano. Malaki yung paa na nag ano diyan, nangangalakal. Oh. Wala yan na yan pa din. Ano tuloy, mahali na tuloy yan. Kaya masakit na nakikitaharap kang mga ibang lingwahe. Okay. Oh, dadaan si Uragon, dadaan si Uragon. Oh, tabi-tabi kayo dyan. Oh, sige, suksok pa. Runot ka dyan, animal ka. Hindi ka lang magsuksok ang motor na yun. Sumuksok ka dyan sa may guma ko. Dyan ka. Ano yung makuha mong hinahanap mo? Tado. Oh, palikog ng palikog ng kanan. Suksok pa dyan sa pinakakanan talaga. Patag ng tao. Good morning, Philippines. And good morning to and the other country like Japanese, you know, you know. Mayo na mga pic yan ba? Mayo mga picture. Mayo mga channel yan pa rin. Ano lang yan? Mga organic viewers. Ano lang yan? Mga organic viewers. Ako yan mga content creator. Okay din naman yan. May viewers kitang ano, taga ibang bansa. Oo, nag-uumpisa na. Eto na, nag-uumpisa na ang bigat. Ang dinadala. Traffic pala. Yung traffic enforcer, nakatungangan. Oh, mag-traffic ka na doon, oh. Doon ka sa kanto. Oh, bumibigat ng traffic, oh. Dito naman yung pasaway na motor. Dito na naman yung mahilig mag-counterflow.
Malawag? Yan sa'yo, maluwag, hindi ito. My friend, please speak English. Okay? Para magkaintindihan ka mo ni Panin Jason. Mag-English ka. Kaibigan, para magkaintindihan ka mo ni Panin Jason. Ay, pare magkano, nada na gudi. Gabo sa kuya, nakahiriling ang mga baye. Wala ka, tricycle. Sa kuya, nakahiring. Sinahan mo. Ha? Sinahan. Kaya mo lang. Dawa, nakasakay na sa boyfriend niya, nagtatangad manggirada. Ay. Iba talaga pa rin pag-uragon, ano? Yan, very good. Very good. Buti pa si Idol. Yan, thank you sir, thank you. At wala ko busina. Wala busina, animal. Pasok ka na kasi mga estudyante. So, hindi naman natin pwedeng barutin yan kasi mga estudyante yan eh. Sana. Hindi ako lang panibat nataarap ka yan. Pagka nag-aagi akong video na araw ng traffic, nakatarangat talaga sa kuya. Mga angkas na yan. Mati o na kaya ang pando ko ay puro alpog, puro usok. Everything you mean, I want to see. Sa lahat ng nagawa, ikaw lang ang tama. Bigla pang nawala. Tao lang ako, may kahinaan pagdating sa mga tukso. Sana'y patawarin mo dahil di ko alam kung paano. Paano kung ayaw mo na? Paano bang mag-isa? Inggit siya sa boses ko ha. Sama ng tingin ano. Kung nasanay ng aking mundo na umikot lang sa'yo, paano bang limutin ka? Kung
pagkakamali. Di ko na babalik ang dati mong ngiti. Habang buhay na pagsisisi, dahil di ko alam kung paano kung ayaw mo na, paano bang mag-isa kung nasanay ng aking mundo na umikot lang sa paano bang limutin ka. Karakantahan ko na lang yun pa din. Ang duwang ibang lahi ba? Kung nasanay ng aking mundo na umikot lang sa'yo. Yo, what's up guys? So, andito na tayo sa ating yard. May live si Jojo Trakso Banggi sa Bugso Gulong. Ayaw man talaga. Pigabo. Wag kang magulo, wag kang tawag ng tawag dyan, unggoy. Manahimik ka dyan sa biyahe mo. Tawag ng tawag yung Tawag ng tawag si Palmer. Meg! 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 Ano? Wala tayong biyahe? Wala tayong biyahe? Wala tayong biyahe? Biyahe? Oo. Kala ko meron. Maraming pure gold bukas? Pure gold marami? Bukas? Lang. Yan pa yung isang 549. Hindi ko nabiyahe? Saan biyahe niyan? Kaya pa yan. Kaya pa yan. Bawal pumasok yan doon maaga. Oo, pwede. Dito na tayo. Dito na tayo sa ating hometown. At makaturog na. Because I'm so sleepy. Grabe ng fire of carrot. Wala yan, padi ang luwa dyan padi. Ano may kaulay ka lamang dyan? So, 549. Pabiyahe pa yan. Ito nakabiyahe si Boy Lado. Si Boy Lado. Nanamas. Kaya may mga ganong tao, no? Ganong driver. Pag unit nila, hindi pwedeng gamitin ng iba. Pero pag unit ng iba, pwede nilang gamitin. O, anong tawag doon? What's the call of that? Jan Medico. Puno. Puno na. Puno na naman. Ay, ano ngayon sabi ko eh. Pastilan. Isa, hindi nakapasok. Yan pa di, oh. Oh, yeah. Yan, ang agyan ko yun. Uy, grabing agyan yan. Ano? Putik na yan. Saan na naman tayo paparada dyan, boy? Doon, wala? Maisip yan pa di. Bicolanong maisip.
Traktor niya, abo ipagamit. Pero pag traktor kang iba, gusto niya gamiton. Pwede niya gamiton. Putik, saan tayo paparada dyan? Doon sa dati, wala. Wala din, puno. Oh, punong-puno. Oh. Mahirapan naman tayo dyan lumabas. Sino to? T-Rex to? Ah, si Badong. Badong, umalis ka dyan, Badong. Sabi nga ni, kayan, maray sana, ako basog. Yan. Siya, maray basog. Gusto sana siya maray basog. Iba, gutom. Ano bang nangyayari dito sa parking? Kada abot na sa narap ka ini posisyon. Iyo, gamit niya sa ano ko. So 7720. So truck niya route. Route naman ang truck niya. Diyan pre oh. Papilahin mo na yan doon. Ito na yan. Diyan, dudugtong tayo dyan. Pila na lang sila doon para mamaya magtitimbang naman sila. Kaya kamo, ipaparada kamo tayo yung trailer dyan. Hindi yata tayo kaya siya dyan. Kasi yan. Kasi yan. Ah, saan ba harap nito? Yan. Sige. Kasi yan. Route si truck niya pa di, route. Ayan, truck. So, 7720 naman ang ginamit. Ay! Isingin mo! Isingin mo! Hindi pwede pa tulog-tulog dyan ka. Uy! Tulog? Okay tayo dyan. Simo? Hindi yan. Kamo paradahan ng mga trailer namin yan. Kamo sabihin mo, paradahan kamo ng trailer namin yan. Oo, papuntot mo na lang siya doon. Sa gitna sila. Nakala sila dyan sa gitna, di ba? O may, ano sa duwa pa rin? Nagali na? Grabe, biro tayo. Ako nga. Ha? Oo, kasi magtitimbang sila eh. Ganyan. Kasi tayo dyan. Kasi yan. Basta makaalis lang yan.
Ito mahirap dito pag ano, puno sa loob. Pagka puno sa loob, atras ka papunta doon, palabas. Galing dito. Daming deliver nila. Mais. Mga mais yan, mais. Tukod na naman to sila dito. Puno ba? Punos? Puno. Ah! Right, titimbang lang naman kayo mamaya. Titimbang. Tapos, pupunta Bignay. Magkakarga? Itong yung iba yata dito magtitimbang lang. Wala talagang maano. Wala talagang mapasukan dito. Tingnan mo naman sitwasyon niya. Di ba? Tama, sisiksik ang trailer dito. Samahan nito. Yung isa doon. Ano ba yung tracking to? Ayun. Starsan. Boss, tutok nyo na lang doon. Ayun, lalabas na mamaya. Atrasan na lang mamaya lahat yan. Diyo ba yan, no? Oh, baka kasi nakaharang ito sa may gate. Pwede nyo na itutok na pag papalabas. Yung pandot. Oo. Pwede mo. Ay, pumapasok dyan. Tutok na lang dyan lahat. Pando! Kasi mamaya pupunta ng mga gwardiya. Ganun din naman papa... Oo. Hindi ayos din kasi pa yun. Hindi na makapasok doon. Dito na talaga yan. Kasi mamaya pag diretso, labasan na kayo dyan. Sige, atras mo na! Oh! Tirahin mo na! Parada mo! Ha? Sige, ako nga nagsabi. Ako nagsabi, tapos pagalitan ka. What of the meaning of this? Ha? Patatanggalin ka, ako nagsabi. Kuhaan mo ako. Kuhaan mo ako. Bidyan mo ako, bidyan mo. Punta doon.
Okay, straight na, straight. Muna, straight. Diretso. Okay. Okay, kaliwa. Okay. Okay. Up. Okay, sagad. Okay. Okay. Up. Ha? Okay. Ang linis ng trailer namin ngayon, oh. Ayun yung painante ko ngayon. Masipag mag-washing. Ewan ko lang kasi bago pa yan eh. O maya, bago pa. Kaya masipag eh. Sipag mag-washing yan. Bago pa kasi. Baka pag tumagal-tagal na yan. To. Yan o. Oh, atras yan doon, palabas. Pag wala mabakingan doon sa loob. Oh, atras yan doon. Atras yan, pati yung mga trailer, atras yan palabas dyan o. 500 meters. So kahit kami, ganyan yung mga container na ano, atras yung ginagawa namin dyan. Palabas doon. Doon, sa pinakadulo na yun, oh. Yung mga tinding atrasan yan. May mga pinapinahan ka pa na bakal doon. Kunti pagkamali mo lang, sabog ang gulong. Diba? Layo niyan. May gusto pa. Oh, bago pa kaya? Bago pa, masipag pa yan. Diboy? Ayaw ah. Ha? Anong ayaw? Tulak mo. Yan. Yan, bumaba naman ah. Oh, bumaba naman ah. Oh. Yan. Masipag pa yan kasi bago pa lang eh. Hindi pa nga nakasahod eh. Pag nakasahod na yan, yun. Tutik na yan. Baka magiging tamad na yan. Yan, shout out sa painante ko. Ayan yan. Yan, shout out. Mahirap na ang painante ko. Mas pugit sa akin eh. Sasapawan ako ng painante ko kasi mas pugit sa akin. Ay, putik na yan. Kaya pala ako nandun. Nagkagan pala yung mga wine. Huwag mo na sagad masyado. Lumapat na. Sige na. So, siya naman yung magtatrabaho ngayon kasi simula Bicol hanggang dito tulog naman yan. Kaya ngayon paglapag ko dito siya naman bahala dyan. Pero ano,
simula pili, isang hinto lang ako. Oh, hanggang dito, pangalawa dito. Diba? Umalis kami kagabi ano, alasing alas 5 ng hapon. Alas 5 ng hapon. Saan tayo? Doon sa pili. So, dumating kami dito. Anong oras na ba? Alas 6. So, alas 6 na. 6 pa lang. Alas 6:02. Hoy! Dami yan ah. Atras talaga tayo. Para naman tayo may ikutan doon sa loob. Hoy! Wala kang madaanan dyan! Sarado! Atras! 500 meters! Pag nag-atras. Partida pa yan, may mga pipinakan dyan na bakal-bakal. Ha? Partida pa, may mga pipinakan bakal-bakal dyan. Natutulis yan. Eh, mag-atras, nakataas yung paa. Sa motor pool. Atras na ang gawin natin. Saan tayo? Motor pool. Bukas na ba motor pool? Bukas na. Hindi uso ang abante dito pag nag-atras. Pwede, pag nag-atras dito, hindi uso ang abante. Alamang, atras nga eh. Okay. Puno, wala ano. Diyan o. Atras mo dyan. Nakit mo doon. Kasi papagawa tayo. May alipad na tayo. Tulog mo na siguro, ano? Tulog ka pa?
Hindi na. Oo, baka makatulog ako. Okay. Ito saan to? Si John. Tama, diretso dito sa ano. Diretso sa motor pool, oh. Yan. This is... Ang mga sinaunang traktor, oh. Mga padala. Yeah. Thank you, Lord. Ay, nakarating tayo na maayos. Gwapo pa rin ang painante ko. Ay, nako. Parang natatay ako. Sisira ko. Daling ko pa kaya yung camera. Ito mo, videohan din tayo. Kung anong kulay. Kaya pare, at mag-ina tayo. Mag-out na. Marulian na. Nakakaudo kaya ko ay. Ha? Bye-bye. Thank you sa 2 viewers. At ano tayo? Tinatawag tayo ng kalikasan. Bye-bye na pare. Thank you sa panonood. Thank you sa panonood ng walang kwentang vlog.